Kinakagat ng lamig ng Nobyembre ang mga kamao ni Theodore Finch habang nakaupo siya sa gilid ng kampanaryo, 6 na palapag mula sa paradahan ng Ulysses High. Nakabitin ang kanyang sapatos at naglalabo ang hininga niya sa nagyayelong hangin. Hindi siya naroon para tumalon, hindi ngayon, ngunit ang bahagi niyang gising, ang bahaging matagal nang nababalot ng dilim, ay nananabik sa gilid. Binibilang niya ang mga sasakyan sa ibaba, pula, asul, pilak, upang mahawakan ng kanyang sarili sa mundong ito. Si Finch, ang freak, ang batang minsang nabasag ang bintana dahil sa biglang pagsabog ng enerhiya. Alam niyang pinagbubulungan siya ng lahat. Samantala, si Violet Markey ay bumabagtas ng bisikleta papasok sa paaralan. Ang kanyang scarf ay humahampas na parang multo. Hindi na siya sumasakay ng kotse mula nang mamatay ang kapatid niyang si Eleanor sa isang aksidente 9 na buwan na ang nakararaan. Ang kanyang blog, Mga Salita ni Eleanor, ay iniwan na, natuyo kasama ng kanyang dalamhati. Nakita niya si Finch sa tore, isang aninong nakatindig laban sa kulay abong langit, at gumalaw ang kanyang mga paa bago pa man nakahabol ang kanyang isipan. Anakyat niya ang kalawangin na hagdan, kumakadugang puso. Sa itaas, tumayo siya sa gilid sa tabi niya. Hindi ka tatalon, wika niya. Matatagang tinig sa kabila ng nanginginig na kamay. Ngumiti si Finch, matalimang mga gilid. Ikaw rin. Umupo sila, humahagupit ang hangin at nagbahagi ng tahimik na pag-unawa. 2 basag na piraso na nagkakakilala. Hindi sila tumalon. Sa halip, nag-usap sila. Si Finch tungkol sa mga bituing namamatay. Si Violet tungkol sa sintunadong pagkanta ni Eleanor. Unang beses niya itong nabanggit muli matapos ang ilang buwan. Iminungkahi ni Finch ang isang kasunduan, isang proyekto sa heograpiya upang tuklasin ang mga nakaligtaang hiwaga ng Indiana. Pumayag si Violet, pagod na sa kanyang pamamanhid. Ang una nilang destinasyon, ang Blue Hole, isang lawa na sinasabing walang hanggan ang lalim, 1 oras ang layo sa bayan. Kumikislap ang araw ng Nobyembre sa tubig habang naghubad si Finch hanggang boxers at lumusong. Sumisigaw sa tuwa, ang kanyang payat na katawan ay lumalangoy. Nag-alinlangan si Violet, nakabaon ang sapato sa pampang. "Baliw ka!" sigaw niya. Ngunit tumakas ang isang tawa mula sa kanya. Hilaw at bago. Nilublob niya ang kanyang mga paa, ginising ng lamig ang kanyang pagkatao. Umupo sila sa dalampasigan, nagpatuyo at nag-usap. Ibinunyag ni Finch ang kanyang mga siklo ng gising at tulog, ang taas at baba na ikinukubih niya sa lahat. Umamin si Violet na hindi siya nakapagsulat mula nang mamatay si Eleanor. Iniabot ni Finch ang isang napkin na may nakasulat, "Ikaw ay sapat." Inilagay niya ito sa bulsa, naninikip ang dibdib sa isang bagay na tulad ng pag-asa. Habang umaalis sila, itinuro ni Finch ang isang nag-iisang bituin sa dapit hapon. "Tayo yan," sabi niya, "maningnin, kahit bumabagsak." Naisip ni Violet kung totoo nga ba iyon o kung unti-unti na siyang nawawala. Lumipas ang mga linggo sa sunod-sunod na paglalakbay. Dumalaw sina Finch at Violet sa isang parang ng mga mirasol, nakayuko sa ilalim ng kalangitang taglagas. Isang gumuho ng drive-in theater kung saan nananatili ang mga alaala ng lumang pelikula. Isang burol kung saan nakalatag ang Milky Way na parang pangako. Puno ng enerhiya si Finch, umaapaw ang mga ideya, gawa tayo ng kastilyo, tumakas tayo papunta sa mga bituin. Lumanggot si Violet, mas madali ang kanyang mga ngiti. Nagsimula siyang muling magsulat, maliliit na tala tungkol sa kanilang paglalakbay, mga salitang parang muling pagkabuhay ng sarili. Binasa ito ni Finch, lumungbot ang kanyang mga mata. "Magiging ayos ka, Ultraviolet," sabi niya, at ang palayaw ay tumibay sa kanyang puso. Ngulit napansin ni Violet ang mga bitak. Minsan, nanginginig ang mga kamay ni Finch, nagiging hungkag ang kanyang tawa. Hindi niya sinasabi ang mga gabing tumatakbo siya hanggang masunog ang baga o ang mga away sa kanyang ama na nagiiwan ng bakas sa balat. Sinugukan siyang buuin ni Violet, ibinahagi ang sariling takot kung gaano siya natatakot na magpatuloy nang wala si Eleanor.
Sa drive-in, sa ilalim ng kumikislap na neon sign, hinawakan niya ang kanyang kamay. Sabay tayo, di ba? Tumanggo si Finch, ngunit malayo ang tingin, parang kalahati na siyang wala. Disyembre na at nasa Blue Flash sila. Isang libingan ng roller coaster kung saan ang mga kalawangin na riles ay paikot-ikot na parang nakalimutang mga pangarap. Mas tahimik si Finch mayong gabi, mahina ang kanyang enerhiya. Inakyat nila ang sirang coaster na upo sa isang basag na kariton na nakatanaw sa mga ilaw ng bayan. Naisip mo ba kung ano ang susunod? Tanong ni Finch, halos bulong ang tinig. Kumislot ang tiyan ni Violet. Gaya ng pagkatapos ng high school, umiling siya. Pagkatapos ng lahat, bumilis ang tibok ng puso ni Violet. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay nito. Magpapatuloy tayo, Finch. Hahanap tayo ng mas maraming lugar. Mananatili tayo. Ngumiti siya, ngunit hungkag. Nang maglaon, sa bahay niya, natagpuan ni Violet ang isang bote ng gamot na hindi nagalaw. Iwinaksi niya iyon. Sinabing ayos lang siya, ngunit nakita niya ang katotohanan sa sobrang liwanag ng mga mata. Naghalikanan sila sa ilalim ng mga bituin, desperado at mabilis maglaho. At ibinulong ni Violet, "Manatiling gising, Finch, para sa akin." Tumanggo siya, ngunit naramdaman niyang nadudulas ito, gaya ng buhangin sa kanyang palad. Hindi pumasok si Finch sa paaralan kinabukasan. Nag-text si Violet, tumawag, nagbisikleta papunta sa bahay niya. Sabi ng kanyang ina, nag-jogging daw siya. Ngunit alam ni Violet, nagmadali siya papunta sa Blue Hole, hingal at luha. Naroon ang sapatos ni Finch, maayos na nakalagay sa gilid ng tubig. May nakasulat na tala, "Manatiling gising ultraviolet, para sa akin." Wala na si Finch. Naghanap ang buong bayan, mga diver, aso, helikoptero, ngunit alam ni Violet na hindi na siya babalik. Dinayo niya muli ang kanilang mga lugar, natagpuan ang mga post-it na iniwan niya. Mas pinapaliwanag mo ang lahat sa drive-in. Patuloy na kumislap sa parang ng Mirasol. Ang kanyang dalamhati ay isang bagyo, ngunit nagsilat siya sa kabila nito. Ibinuhos ang kanilang kwento sa kanyang blog. Pagsapit ng Hunyo, nakatayo si Violet sa Blue Hole, hawak ang kanyang graduation cap. Papunta na siya sa NYU, handa sa daang tatahakin. Inihulog niya ang mga binhi ng ligaw na bulaklak sa tubig, isang parangal sa ligaw na puso ni Finch. "Gising ako," bulong niya, habang dumadaloy ang luha. Buhay muli ang kanyang blog, dinadala ang kanilang kwento sa mundo. Sa itaas, nagniningning ang mga bituin, at alam ni Violet na dadalhin niya ang liwanag ni Finch palagi.